Let's make grilled chicken with vegetable salad. Ang vegetable na ginamit ko ay lettuce, may avocado, pipino, cucumber, and cherry tomato guys. At ito yung i-grilled ko na chicken na i-marinate ko na kanina. About 20 minutes dyan sa air fryer. At i-flip natin, then 10 minutes again sa other side niya. Napaka-healthy guys ang chicken natin kasi hindi na tayo gagamit ng mantika. At habang hinaantay ko yung aking grilled chicken guys ay napag-isipan ko na gagawa nito kasi napaka-healthy, lalong-lalo na tayong mga health conscious at para magaan sa ating tiyan. At ito guys, ito na yung ating grilled chicken, juicy at 10 minutes again na ilagay at tapos na siya guys. At ito na siya, napakabango at crispy and juicy chicken. Ayan guys, at ikakat natin into small strips para yan ang itatoppings natin mamaya sa ating salad. Ayan guys, napaka-healthy yung pagkaluto ng chicken. Pag gusto nyo ng healthy meal, gawa kayo nito guys. Lalong-lalo na yung mga healthy conscious na katulad namin. Wow, ayan na guys. Yan ang ita-toppings at titikman ni host kung masarap ba ang chicken at napapawaw siya sa sarap. Kaya gawin nyo din to guys. Madali lang na i-prepare. Ayan, magpe-prepare na tayo ng vegetable salad. Ayan na yung ating chopped lettuce. Ayan, i-prepare na natin. I-mix lang natin ang ating cucumber at ang ating avocado. Ganyan lang kadali guys ang pag-prepare. Very easy at convenient na gagawin sa mga busy dyan. Ayan, may cherry tomato din. At yung sweet corn natin ay niluto ko sa microwave ng 2 minutes. Ayan, i-add ko naman dyan sa ating salad yung ating sweet corn. Diba? Napakadaling i-prepare guys at napaka-healthy, magaan sa ating tiyan at may protein na din para dyan sa ating chicken. So ready na for lunch guys. Ito na siya at i-dressing natin ng QP roasted sesame dressing. Ayan yung dressing natin, QP, at siguradong mapapawaw ka sa sarap, parang sa McDonald's grilled chicken. Ayan guys, at tapos na naman ang ating healthy meal na pag-prepare. At masarap nito, promise, i-try nyo din. Ayan, si host kakain na. Ayan, ang kanyang lunch. Ayan guys, at wala tayong carbohydrates dyan kasi vegetable and chicken lang natin ang kakainin. Pero full naman ang tummy natin dito. Kasi kompleto na sa nutrition.
lalong-lalo na tayo ng mga healthy conscious. Mag-isip-isip tayo ng healthy meal.